Hindi ako mabait pa eh. Baka akong sumubak sa'yo. Sige. Bakit? Bakit? Hindi ako mabait. Dali mo! Sama ka sa akin. Okay, tayo kayo. Sama kayo, ano? Hindi ako mabait pare. Sige. Hindi ako mabait. Posas. Hindi ako mabait pare. Hindi ako mabait. Sinasabi ko sa'yo. Ano mo sa amin? May paglalagyan ka. Baka pala mukha Sinasabay mo. na kita eh. Bakit? Ano bang problema mo? Baka pala mukha mo. Wala akong pakailan mo. Ha? Putang ina mo! Ano? Ano? Sige. Ano? Ano? Sige. Hindi ako mabait yan. Baba ka. Pakailan kung hindi ka mabait. Hindi ako mabait. Tangina pa yung paglalagyan ka sa akin pare. Anong problema? Talaga. Idamay ko sa Mindanao to eh. Sa Manila to eh. Para mga inchik na to eh. Niyabang. Ikaw mayabang kang bata ka pa eh. Trabaho. Ganyan lang. Ha? Bata ka pa lang, boy. Ha? Baka madamay ka sa Hong Kong. Bakit? Di pumalag ka nung matapang ka. Bakit? Sige, ipirain mo. Tignan ko ba yung paglalagyan ka sa akin? Suntok. Ano? Ano? Sige! Pasuntok ka lang. Sige, pasira mo! Tuloy mo yan! Sige, tuloy mo! Mungunang ko. Mungunang ko. Push mo muna. Alright.